It's been months, guys, since yung last kong in-upload na video. I'm so sorry for so inactive, guys. So, dogay na kay kawaya nakapost og video. I'm so busy kasi, guys, eh. And, yun. Busy ako, kaya hindi ako nakakapag-upload. Today is September 10, and may pasok pa ako mamayang alas 4. Pero, ngayon, wala akong pasok. Kasi, wala. Mamaya pa yung schedule ko, guys. So, wala naman akong gagawin. So, I decided to make a vlog. Charot. So, without further ado, let's get started. Nakalimutan ko. For today's vlog, ay magme-makeup naman ako, Zai. My skull makeup routine or everyday skull makeup routine. Yeah, that's all. So, without further ado, let's get started. Una, guys, maglalagay lang ako ng scars and acne mark. Kasi as you can see, guys, ang daming pimples, ito, at mga marks sa aking pagmumukha. So, maglalagay ako nito. Tapos, kailangan nyo lang i-massage. Charot. And then, pagtapos ka nang maglagay ng ganyan, then, itong facial gel, ito, guys, ginagamit ko pang moisturize ng aking mukha. Ito din yung gamit kong pang skincare. So, ubos na talaga to, guys. Kung maglalagay kayo, apilan nyo yung liig nyo. So, hinahinay lang pag-blend. At pa, yun na. Guys, pagpasensyaan nyo na yung mga pimples ko. Mahal ko naman yun sila eh. Ito na nga yata yung ka-forever ko, guys. Kasi, guys, what the? Ning. Hindi talaga siya nakukuha. Parating. Lagay ako ng powder sa aking mukha. Ang gagamitin kong powder is itong mag-focus ka, Zai. Bakit ka hindi nagpo-focus? Fisan. Itong Heat and Extra Cold Prickly Heat and Powder. Ano? So, ito yung gagamitin ko. Mga Zai, pilan nyo yung liig nyo. Dapat hindi nyo kakalimutan yung liig nyo, mga da. Ako, mga Zai, ang everyday makeup routine ko lang ay napaka-simple kasi hindi ko gusto, iba't iba naman tayo, 'di ba? So for me, hindi ko gusto yung pumapasok ako sa na paaralan na sobra yung makeup at napaka-OA yung makeup. Para lang sa akin yun, ha. Huwag niyong mamasamain. Kasi para lang sa akin yun. Next is maglalagay ako ng plain blush para naman mumukhang tao ako. Charot. Again, lagyan nyo lang dito. Ganito talaga ako, guys, maglagay ng blush sa aking pagmumukha. Pagkatapos, lalagyan ko din ng plain blush yung dito ko. Para naman mamukhang ano. Diba? Ang simple lang yung ano ko, pagmumukha ko. And then next is magmamaskara tayo, mga Zai. Para naman may buhay yung ating dito.
So, ang gagamitin kong mascara is itong Vans Mascara Duo. At guys, ito din yung ginagamit ko pang lagay ng kilay ko. Kasi hindi na ako nagkikilay mga zay. Wala nang time. Kaya, ang ginagawa ko ganito ko na lang. Ang importante, hindi tayo pangit sa school. Ano daw? And then, ang next na gagawin ko ay wala, no? Charot. So, ganito lang dapat, guys. Wait lang, ano ba to? Ang next na gagawin ko ay maglalagay na ako ng lip tint sa aking dito. Ang ilalagay kong like lip tint is itong Everbelina in the shade Uptown Rate. So, yan. Maglalagay din ako ng ito, matte lipstick. Sa dito lang. Ito na po yung final. So, it's so simple guys. So, kayang-kaya nyo to. Hindi ko gusto yung papasok ako ng paaralan na sobrang ng makeup ko. So, kung maganda ka talaga, hindi maganda ka. Kung pangit ka talaga, pangit ka talaga. So, ito yung final look ko, guys. Thank you so much for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye!